$1 to 70 pesos. Maawat ba? Ito po yung paksang ating pag-uusapan dito sa Dad ng Bayan. Ito nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Ilocano Defenders. Para sa lahat. Ilocano Ngayon, marami nagtatanong, bakit nagdi-devalue o bumababa ang halaga ng ating piso? Dapat nating unawain kung bakit. Una, dahil mas malaki yung ating mga inaangkat na mga produkto kaysa sa ating ine-export o yung ating binebenta sa labas ng ating bansa. So, kung mas malaki ang ating ini-import, ibig sabihin ay magkakaroon tayo ng pagkukulang o shortage o gap sa ating mga foreign currency. So, yan ang isang problema natin kasi ang ating annual import more or less umaabot sa $135 billion. Samantalang ang ating total exports naman, kabuuan sa ating bansa, ay umaabot lamang ng mga $85 billion. So humigit kumulang meron tayong shortfall o pagkukulang na $50 billion. Kumbaga sa palitan, mas marami tayong binabayad at binibili kaysa binebenta. So yan ang isang problema natin. Ngayon ang tanong, paano natin masusolusyonan ito? At saan natin kukunin ang ating dollar para na sa ganun mapagtakpan naman natin at hindi naman sumadsad ang ating piso. Ito ang mga dapat nating bantayan at dapat nating gawin. Una, yung mga OFWs natin, mga Overseas Filipino Workers, dapat lalo natin pag-ibayuhin na mapadala sila sa abroad kasi napakarami naghahanap ng mga workers at professionals at skilled people at nang sa ganon, kung sila'y mapapadala natin at luluwagan natin ang sistema at proseso, makakatulong sila. Kasi nung mga nakaraang taon, humigit kumulang $35 billion yung contribution nila in terms of foreign currency, in terms of foreign dollar reserve sa kanilang mga remittances. So doon pa lamang nagamot na yung $50 billion natin partially, no? Sa $35 billion, so may $15 billion na lang dollars tayong pagkukulang. Pangalawa, syempre, yung mga BPOs, yung mga business process outsourcing companies natin, dapat lalo natin silang hikayatin, dapat lalo nating luwagan, bigyan natin sila ng mga insentibo para magtayo ng mga opisina dito. Kasi yung mga multinationals na yan, kailangan nila ng mga business process outsourcing offices at magbibigay sila ng napakaraming trabaho sa ating bayan, sa mga ating kababayan, para paglingkuran yung kanilang mga opisina sa abroad. Marami na dyan, accounting, engineering, even law, even legal. So napakarami naghahanap dito ng mga manggagawa na pwedeng maging kasapi sa BPOs. Ang kailangan na lamang bigyan natin sila ng sapat na insentibo. At pangatlo, sa investments naman, dapat mas lalo nating mahikayat ang mga namumuhunan na mamuhunan sa ating bansa. At dapat nating baguhin yung mga sistema natin na masyadong unfair sa tingin nila when it comes to pag sila'y nakakasuhan sa labor. Kasi ang reklamo nila, pag sila'y nakasuhan, kahit na hindi pinasok, pinababayaran. Kahit na yung tao may trabaho na sa iba. Kaya yung iba natatakot pumasok dito, pumupunta na lamang sila sa ibang bansa kasi nga ang sinasabi nila unfair ng ating mga pamamaraan at patakaran. At korupsyon din. Ang ating bürokrasya ay napakaraming proseso para makakuha ng mga permiso para makapag-operate. So yun ang kanilang mga hinaing na dapat din nating magamot. Dapat mas maging patas tayo sa kanila. Hindi natin dapat sila sinasaktan dahil kumbaga sila ay nagpapakain, wika nga sa ating mga kababayan. At syempre, yung turismo din, no? Ngayon kasi naghihintay pa tayo na magbukas talaga ang mga sistema at mga pagbiyahe, pero darating ang panahon makakatulong din ang tourism. So, kung ating tourism ay magiging very aggressive, yan ay makakatulong din para maawat at masagip ang ating piso. Kung titingnan natin ang nakaraan, babalikan natin ang nakaraan, dumating din tayo sa isang panahon noon, sometime in year 2000, na bumagsak ang piso sa 58. Pero pagkatapos ng ilang taon, ng mahayos na pamamahala ng ating pamahalaan noong panahon ni Pangulong Gloria Arroyo, umakyat ang piso sa 42 pesos pa nga. In fact, hanggang 40 pesos pa, nag-touch sandali, no? So, ibig sabihin, ang halaga ng salapi pwede pa rin tumaas kahit na ito'y bumaba, depende kung maayos ang pamamahala at pamamalakad ng mga proseso sa ating ekonomiya at sa paghahanap buhay. So yun lamang po mga kabayan, wag po tayong mangamba, wag po tayong mawawalan ng pag-asa dahil ang ating bayan at marami ng dinaan ng pagsubok at tayo naman ay nakaalpas din sa mga pagsubok na yon. So kung babagsak ba hanggang 70,
Maari, pero maari pa ring maawat. Kaya, dapat pagtuunan natin ng pansin kung ano yung mga solusyon. Yan lamang po mga kababayan. Ito po si Michael Sayang, yung dad ng bayan. Ilocano Defenders. Para sa lahat. Ilocano Defenders. Laban sa lahat. Ilocano Defenders. Ilocano Defenders.